Kamusta po mga kabayan? Ito po ang Patrol Abroad. Nangako po ang respetado na Filipino film director at writer na si Jose Javier Reyes na dadali niya ang mga istorya ng mga Filipino-Canadian filmmakers sa mas malawak na audience sa Pilipinas. Nagtungo po ng Vancouver si Reyes na siya ring chair ng Film Development Council of the Philippines para dumalo sa East by Northwest Creative Summit dyan po sa Vancouver. Narito po ang report ni Rowena Papasin. Bumandera sa purple carpet ng 3rd Annual East by Northwest Creative Summit ang Pilipinong film maestro na si Jose Javier Reyes kasama ang iba pang leaders sa industriya. Layon ng pagtitipon na ipakilala ang mga racialized Canadian talents sa mga namumuhunan sa pelikula, telebisyon at gaming para mapondohan ang kanilang mga proyekto. Ayon kay Reyes, magandang oportunidad ito di lamang para i-promote ang mga pelikulang Pilipino, kundi upang hikayatin din ang mga Canadian producer na makipag-partner sa mga Pinoy filmmaker. Habang nasa Vancouver, nakilala rin ni Reyes ang mga Filipino-Canadian filmmakers at nakita niyang kailangang maging bahagi rin ng pelikulang Pilipino ang kanilang mga kwento. I've always had this a really broad belief that Filipino cinema involves the heart and soul and the narrative of the Filipino, regardless of where you are located and regardless of how many generations you've been through. Naniniwala si Reyes na mahalagang mapanood din sa Pilipinas ang mga karanasan ng mga Pinoy na nakatira na sa ibayong dagat. The children of the diaspora have such a wealth of narratives which the Filipino back home must recognize. Because if there will be more, more participants in this diaspora, they should know what's happening and they should know what has happened, to the generations who have come here. And I think film is a beautiful way of bridging this gap between generations and the distance created by the diaspora. Tuwang-tuwa naman ang Filipino-Canadian director na si Kent Longines dahil matapos niyang makausap si Reyes, naging interesado niya ang FDCP chair sa isang binubuo niyang proyekto. I did pitch him a new project. It's called Error 404, but I'm not gonna spoil the story yet. But it looks very promising and hopeful. It is gonna be a Philippine-Canadian co-production. 40% in the Philippines, 60% here in Vancouver, and I just can't wait to do it. Tulad ni Reyes, naniniwala rin ang Seattle-based producer na si Wilfredo Manalang na napakaraming istorya ng migranteng Pilipino ang naghihintay na maikwento. Balak ng dating executive ng ABS-CBN na bigyang buhay ang mga istoryang ito sa pamamagitan ng kanyang production company, ang FUC Philippines. We have these stories ng diaspora ng Filipino na hindi natin napapakita sa atin. Maski sa kapwa natin Filipino, we don't see it on TV. And those stories resonate to me. And I'm hoping I find more stuff like that na hindi natin naririnig sa mga Filipino stories, diba? Or movies. We don't see it that often. Isa namang kilalang tinig para sa mga Pilipino sa Canada, ang film at television director na si Romeo Candido, isang 2-time Canadian Screen Award nominee. Si Candido, isa sa showrunner ng teenage series na The Next Step, ay kilala rin bilang co-creator ng Prison Dancers the Musical na base naman sa nag-viral na thriller dance ng mga preso sa Cebu. Sa kabila ng tagumpay niya sa mainstream, inamin ni Candido na marami pa rin siyang hinaharap na paghamon, kaya pinayuhan niya ang mga nag-aambisyong Pinoy creatives na maging totoo sa kanilang pangarap. My advice to all of the younger creators is the industry doesn't matter. Expressing yourself, telling your story, singing your song, that's what matters first. If they're struggling, it's a struggle to be an artist. There's no moment where the struggle is over. It's a struggle as a Filipino diasporic artist to tell our stories. So it's not about the industry, but it's about staying persistent and believing in your own voice. Sa ginanap na EXNW Summit, pinarangalan ang Canadian actor at producer na si Grace Park bilang isa sa mga Global Connector Awardee dahil sa nagawa niya para isulong ang Asian representation sa Hollywood. Kilala sa naging papel niya sa Hawaii Five-0 at Battlestar Galactica,
Inamin ni Park na maraming problema ngayon sa film industry tulad ng banta ng US na pagtataas ng buwis sa mga pelikulang gawa sa labas ng Estados Unidos. Sa kabila nito, kumpiyansa si Park na makakaahon pa rin ang Hollywood North at hindi rin ito tatalikuran ang diversity at inclusivity sa mga pelikula. You can have explosions and car chases, but what people also want is like something that moves them inside, and sometimes it might not be the exact same formula. Sometimes you need to go a little bit outside and unexpectedly find the same story that you've been living, but maybe it's across the ocean and you didn't realize it. And through that, you might realize that we're actually more similar to a stranger than you realized. Samantala, umaasa ang Filipino-Canadian actor na si Edward Escobar, ang bida sa pelikulang Paco, na magtutuloy-tuloy pa rin ang trabaho ng mga artistang Filipino-Canadian lalo't umiinit na anya ulit ang movie industry matapos ng actor strike. I do definitely see a hope, and I see a rise of work coming out for Filipino actors and filmmakers out there. And it's, all the actors out there better get ready because a lot of Filipino stuff is coming out soon. Ang EXNW Summit ay itinaguyod ng Racial Equity Screen Office. Mula sa Vancouver, ako si Rowena Papasin, ang inyong patrol abroad.